So ayun na nga guys, nandito na ulit tayo sa part 2 ng RD Talks. And ngayon, nandito yung mga dating member ng Reload 5.5 para interviewin namin sila kung ano ba yung mga nabago at nangyari nung wala na sila dito. And please watch this. So yan guys, eto na po yung pinaka-aantay po ng lahat, yung muling sariwain po natin. Kung sino-sino ba yung mga Reload 5.5 dati. At eto na nga, kasama na natin sila. Magsisimula kay, nandito si RD Miguel. Hi guys! At syempre, walang iba yung pinaka-pogi dati, walang iba si RD JM. Hi guys! At yung pinaka-malakas ang appeal, si RD Carl. Opo. At itong kinakatakutan ng buong Caloocan, walang iba kundi si RD Ivan. Hi guys! Ayan, ang aming iyaking bunso dati, RD Algen. Hello po guys! Ang babaero sa lahat, si RD Rain. Ah? At syempre kasama natin si RD Gio. Hello po! So yun guys, bago natin simulang tanungin yung mga ex-reload, kung ano-ano ba yung mga nangyari sa kanila, i-share ko lang guys. Bago maganap itong episode na ito, talagang sila yung naisip kong isunod. Kasi kung wala sila, wala yung Reload 5.5. Kasi sila yung naging pundasyon ng grupo na ito. Kasi kung ating sasariwain, no guys, nung magkakasama kami, kasi dati parang kontento na ako na sige sila, tama na lang sila yung 5. Tama, 5 lang kayo, tama noon. Parang sa akin parang sapat na to. Hanggang sa dumating yung point na nagkaroon na tayo ng mga bonding, 'di ba? Kung saan-saan na tayo nagpupunta. Nandun yung memories na nabuo sa atin. Tama ba? Ang masakit lang kasi, di ba? Yung parang binuo natin, minsan, siguro hindi natin maiiwasan na ano na, kasi mga bata pa nga kayo, di ba? Yung may mga bagay kayong nagagawa na hindi naaangkop sa rules natin. So, masakit man sa akin, totoong buhay, gusto ko kayong pabalikin. Gusto ko kayong ibalik dito. Yun nga. Kasi kanina nung nakita ko kayo, parang bigat para sa akin, bakit wala na kayo? Kayo yung muna kong kasama eh. Diba? Parang ang hirap tignan yung bawat isa sa inyo kanina. Kaya ayun na, hindi ko kayo pinapansin. Kasi parang feel nyo siguro kanina na parang wala nang kami kay ano. Kay me. Pero hindi, mabigat para sa akin na kausapin kayo kasi sana nandito pa kayo eh, sana wala kayo dun sa labas, sana kasama ko kayo hanggang sa dulo. Kung saan man papunta yung Reload 5.5, dapat kasama kayo sa pangarap. Kasi kayo yung bumuo, kung wala kayo, wala ang Reload 5.5. So, syempre, nandito na tayo sa point na to, di ba? Ngayon, simulan na natin yung, syempre, gusto ko rin malaman yung mga nangyari sa inyo, no? Yung wala na kayo dito sa Reload 5.5. Syempre, alam ko naman na napunta kayo sa mga maayos din na lugar, maayos din na grupo. Mayroong iba naman na hindi na nagrupo, di ba? So ito guys, gusto ko lang malaman kung ano ba yung mga changes ng inyong buhay nung kayo ay wala na dito sa Reload 5.5. At syempre, sisimulan natin kay RD Miken. RD Miken, syempre di ba, sa daily life mo noon, kumpara ba ngayon, di ba dati, nandito every Saturday, Sunday, nandito ka sa Reload. Then, minsan may mga outing tayo. So, parang hindi ba nagkaroon ng adjustment ng iyong buhay nung wala ka na sa Reload 5.5? Ayun, thank you. Ay, wala pa. Jagat yan, di ba?
So yun nga po, may simula nga po nung natanggal ako sa Reload 5.5. Nanibago po ako nun. Kasi po, tuwing Sabado-Linggo, tuwing walang pasok, pupunta po ako lagi dito nun. Sama ko po yung mga Reload 5.5 members. Nakakamiss din po yung mga bonding natin, mga swimming-swimming, mga ganyan. Simula po nung natanggal ako nun. Nanibago po ako nun, mas tinutukan ko na lang yung aral ko, pamilya ko. Nasigaso ko yung tatay ko nung may sakit. Simula, yung... Is cut. Tinutukan ko po yung aral ko noon, pamilya ko, nasikaso ko rin yung tatay ko, tsaka pati yung mga kapatid ko na ano, maliliit. Simula po noon, ayun, nag-aaral na ako ng mabuti. Tapos... So yun nga guys, no, narinig natin yung kasagutan ni Arding Miken na nung wala, syempre narinig natin na may mga adjustment talaga na nangyari sa buhay niya. Pero in God's will siguro yung nangyari kasi, di ba, parang nangyari yung bagay na yan kasi may kailangan kang mas harapin na mga rules na mas harapin na dapat mong gawin. Hindi para sa ibang tao, kundi sa pamilya mo mismo, di ba? Una, sa pag-aaral. Pangalawa, sa mga kapatid mo. Pangatlo, yun yung pinaka-importante sa lahat, yung kailangan ng support ng father mo na mayroong sakit. That's why siguro naman, ako masasabi ko na sa sarili ko na talagang mas kailangan ka ng pamilya mo ngayon. Which is, ibigay mo, kung kailangan ka ng pamilya mo, ibigay mo yung 100%. Kasi pamilya mo yan eh. Kaming Reload 5.5, pangalawang family mo lang kami. So nakita ko na mas kailangan ka ng first family mo, yung pinaka-pamilya mo talaga. Kaya ipinahiram or nagpaubayan na lang kami para sa ganun matutukan mo yung mga problema mo sa inyong pamilya or yung kailangan ka talaga ng inyong pamilya. So siguro sa part na to, ano, merong good at merong bad. Pero mas marami yung good na nagawa mo nung nawala ka sa Reload 5.5. Kasi para sa pamilya mo, nag-benefits dito yung pamilya mo talaga. This is yun ang tama. So yun guys, dito naman tayo kay RDJM. Hello me. RDJM, sa'yo, ano ba yung mga changes ng buhay mo nung syempre wala ka na dito sa Reload 5.5? Ayun na nga me, nung nawala ko dito sa Reload, bago yung takbo ng buhay dahil sanay na ako dito sa Reload na. Ikaw umiyak, ikaw lang. So, lagi tayo nag-bonding, lagi tayo nag-outing. Ayan. Nung nawala naman ako dito, mas pinukusan ko na lang yung pag-aaral ko. Tsaka, binantayan ko na ng mga kapatid kong maliliit. Ayan. So, maraming salamat, RDJM. Pero sobrang diba? Talagang nami-miss ka namin. Nami-miss ka naman namin sa totoong buhay. Lahat kayo nami-miss ka namin kayo. Siyempre, yung mga kulitan natin dati, di ba? Kasi, kung ikaw yung pinaka-pogi sa grupo dati, di ba? So, ikaw yung pangharapan namin. Kaya nung nawala ka, sabi ko, wala na yung pinaka-pogi sa lahat. Yung pinaka-charm, di ba? Pumogi ba si JM ngayon? I'm seen. So, okay guys, mula kay JM, dito naman tayo kay RD Carl. And so, RD Carl, sa'yo naman, same question, ano naman yung naging changes ng buhay mo? Siyempre, yung daily routine ng iyong buhay, nung wala ka sa Reload 5.5. Na-miss mo ba kami or hindi? Yan, ganyan, mga... Pwede mo bang i-share sa amin? So, ano yung mga changes ng buhay mo lang nung wala ka dito sa Reload? So, ayun nga, Ami. Ano? Anong pataw nung nawala ko dito sa Reload? Parang di ako nung sanay. Sobrang nanonood ko talaga ako nun. Sa bahay lang ako. Nag-aaral lang. Pero totoo ba, na-miss mo ba kami? Opo, sobra. Nangumulit-mulit pa ako kay Kim na ano eh. Sana makapalik ako dito.
Kasi namimiss ko talaga yung mga araw na ano, mag-ala tayo, nag-swimming, san-san tayo, ano. Lalo nung dito na sa, ano, sa Reload House, ano. Kahit di tayo lumala, masaya tayo. Pero minahal mo naman kami. Opo. Lami. Yeah. So, parang napaka, parang ang bigat ng mga binitawan ni ID Karen, no? Parang ramdam na ramdam ko yung pinanggagalingan ng mga sinabi niya na talagang gusto niya talaga pa rin yung Reload 5.5. Talagang mararamdaman mo yung nanggaling sa puso niya yung mga sinabi niya. So, maraming salamat, RD Carl! At syempre, dito naman tayo kay RD Gio! So, RD Gio, share mo naman sa amin, ano ba yung mga nangyari sa'yo dati nang wala ka na dito sa Reload 5.5? Na-miss mo ba kami o hindi? Alam mo, sa totoo lang, mi, sobrang na-miss ko, mi. Ano, mi, baga hindi ko maano sa sarili ko na nawala ka sa Reload 5.5. Ano? 5.5 ko, mi. And, mi, parang hindi ako nasanay nung nakasanayan ko dati, hindi ko na nagagawa ngayon, hindi ko nakakasama. Hindi lang makontento. Pero may, di ba, pinipilit ko para na bumalik sa inyo. Kahit na parang ayaw niyo na. Pero parang pinipilit ko para ni. Kasi masakit sa akin para mawala ng mga kaibigan, para nakasama buong araw, pag galing sa school, tapos pupunta sa inyo. Parang pamilya ko na din kayo, mi. Sobrang naano talaga ako. Kaya nalulungkot ako, mi, nung nawala talaga ako nun, mi. Nagkaroon ako, mi, ng ibang grupo, mi, pero bumitaw din ako, mi, dun. Tapos, mi, di ba, kinukulit ko kayo nung, mi, kahit sila Allen, sabi, maghantay lang. Pero, mi, inantay ko talaga yun. Kala ko nga nun, mi, di ba, nagsisinungaling kayo kasi sobrang tagal ko naghantay. Ilang months yun, mi, di ba, mi? Inantay ko talaga yun, mi, pero kala ko hindi talaga totoo. Kasi yun na, mi. Tapos kanina pa nga, mi, kala ko hindi ako matutuloy, mi. Yung problema kung nangyari. And, pero sige ko po makapunta dahil miss na miss ko na din po kayo and ilang buwan ko po kayong hindi nakasama. Kaya, pero sige po talaga makapunta dito. Makasama po kayo. Yun lang po. Ayan. So, maraming salamat, RD. Ayan. So, narinig natin yung sabi ni RD here talagang ang dami niya, pagbabago na nangyari sa kanyang buhay nung wala na siya sa Reload 5.5. So, dito naman tayo guys kay RD Ivan! So, bago masagutin yan RD Ivan, magbabalik ang RD Yo! So, nagbabalik ang RD Talk, guys. Balikan natin si RD Ivan. So, RD Ivan, ang tanong kanina, balikan natin. Ano ba yung mga naging changes ng buhay mo mula nung nawala ka sa Reload 5.5? Diba? Kasi alam naman natin na may mga changes talagang nangyari sa buhay natin. May mga positive at meron din mga negative. So, pwede bang i-share sa amin kung ano-ano ba
yung mga nangyari sa iyo noon. Umalis ako sa reload me. Nagpawas talaga sa pangarap ko sa pagsasayaw. Yeah. Yun lang kami, umigot lang mundo sa sayaw. Suwi ako, tatambay lang ako sa labas, saglit, suwi ako. Pagdating ng gabi, yung practice namin, tapos nagbabawi rin ako sa pamilya kami, kaila daddy, kaila tita. Doon lang ako palagi, hindi ako gumagawa ng kasalanan. Bait pala na itong batang to. Meron pa ba, nana? Hindi, meron ba? Meron ba? Sige, tuloy! Ano ba? Pakayon, meron pa. Saan ba tayo? Doon, sa Lugada. Yakal. Yun lang. Kala ko meron ba? Rolling! Ba't parang naiiyak ka, RD Ivan? Parang may mga bagay na hindi mo mailabas? O hindi mo ba nailabas? Labas mo na. Di ako naiyak. Okay na yun? Maluha lang. Hindi nga eh. Ilabas mo para at least diba malaman namin yung mga sa loobin mo, diba? Wala yun. Yun na yan. So, wala pa ka na din sa RD. So, parang nag-focus ka na lang sa... Sabi niya kanina, parang bumawi siya sa family niya. So, maganda naman. Ayan. So, dito naman tayo ngayon, guys, kay yung bunso natin dati. Hey, pinakamamahal. So, nila. Walang iba kundi si Aljen! Aljen! Thank you! Ay, wala pa. Okay, RD Aljen. Ano yung mga changes naman? Na-miss mo ba kami? May mga changes ba na nangyari sa buhay mo? May mga na-miss ka bang ginagawa? Nung nandito ka sa RD? Kami na-miss din dating kasayahan natin. Simula yung natanggal ako, hindi ko talaga kaya mawala sa reload 5.5. Sinabi ko na rin kalamama at papa na hindi ako kaalis. Pero yun. Pero yung umalis na ako, parang wala na yata ang pag-asa bumalik dito na. Lagi kita tinapanood pag na-evinitive yung mga salita mo. Sabi mo, naghintay ka 2 weeks, hinintay ko yun na hindi na ako mag-arap ng grupo. Sabi ko, para dito na talaga ako sa reload, para dito na talaga ako mag-i-stay. Tapos na-miss ko dati yung mga kasayahan natin sa kotse, pagkakait tayo, nagpapatugtog tayo, sobrang saya. At lumalabas. Wala ko masabi. Ba't ko umiiyak? Hindi nga, sige, Mi. Yakiyakan, Mi. Umiiyak ko ng luha. Sad. And so maraming salamat Arjen. Siyempre, nauunawaan ka naman namin. Diba? Dapat kasi guys, may mga bagay kasi tayo na isipin natin yung mga consequences ng mga gagawin natin. Basta tanggalin nyo sa pagkatao nyo yung pagsisisi sa huli. Bago niya gawin yung isang bagay, bago puntahan yung isang bagay, isipin mo muna kung ano yung pwedeng mangyari sa'yo. Tama. Hindi sa dahil sa go ka lang ng go. No. Para hindi mangyari sa'yo yung pagdisisi sa huli, bago ka humakbang, pag-isipan mo muna ng ilang beses. Ano yung result ng ginawa mo.
di ba? Napansin mo, minsan lagi kayong nagsisisi sa huli. Huli na nga. Wala na. Naunawahan mo ba? Pero kahit pa paano, di ba? Mahal na mahal ka naman namin. Huwag kang mag-alala. Maray mo, bukas, pabalikin ka na namin, di ba? Maray mo, next year. Ayan. So, maraming maraming salamat. Happy birthday! Happy birthday mo ba? Ay! Dito naman tayo guys kay RD Rain, yung pinaka-pogi sa kainta. Walang iba. Charan! Katabi ko na! Diba? So, RD Rain, pwede mo bang i-share sa amin? Ano ba yung mga naging changes sa daily life mo nung wala ka na sa Reload 5.5? At syempre, diba, alam naman natin na after mo dito, meron ka din namang binasukang grupo, no? So, ano lang yung, gusto lang din namin malaman, ano yung naging pagbabago sa iyong buhay nung wala ka na dito sa Reload 5.5? Namiss ko po yung ano. Sino? Namiss ko po. Nagyawa na, Michi, ah! Gusto ko lang yung mga travel natin, eh. Tapos yung palitan natin sa konti, yung tamang sigaw-sigaw tayo sa mga tao dun. Alam ko yun, yung sumasayaw pa nga tayo sa konti dun eh. Labes, kuya! Yan, tawag-tawag-tawag yun. Tapos yung, namiss ko din yung travel-travel natin sa Baguio. Sorry, sumasakay tayo yung mga pa. Sino ba talaga nang sumasakay? Ang dami namin ang dami namin napulot. Ano? So, maraming salamat. Paka-limit ko muna. Oo. So, bago ang lahat, so, pwede kayong, sige, uminom muna kayo na uminom. Go do. Ayan. So, yun guys, tapos na tayo sa unang tanong. Then, bukod doon, meron tayong another question. Hello? Ano yun? Yes. What is science? Science, ba Pilipino? So bukod dun sa tanong kanina guys na ano ba yung mga nagiging changes sa buhay ninyo nung wala na yung Reload 5.5 sa daily life ninyo, ang pangalawang tanong or gusto kong malaman ng sambayanan at syempre gusto ko rin malaman kung bibigyan ba kayo ng chance na muling isingit sa buhay ninyo ang Reload 5.5, ibibigay nyo ba yung pagkakataon na yon? Or mag-i-stay na kayo sa kung ano yung buhay ninyo ngayon na wala ang Reload 5.5 sa buhay ninyo. Pero syempre, di ba, sasagutin yun ni RD Rain. Siya ang uunahin natin. So RD Rain, no, ibibigay mo ba ng pagkakataon na muli? Ako. Magkaroon ng Reload 5.5 sa buhay mo. Depende na, depende po sa inyo kung pabilihin niyo po. Kasi wala naman po sa akin yung chance eh. Kasan mo ba? So, di ba, ibig sabihin, pupayag ka. Kumbaga, nakadepende sa amin. Pero ang tanong kasi, kung isisingit mo muli sa buhay mo yung Reload 5.5, yes or no? Siyempre naman po, kasi po, simula nang napunta ko sa Reload, parang kayo na po yung second family ko. Kayo na din po nag... Parang kami yung naging kasaya mo. Nakasama mo, kapag wala akong ito ah. Dahil nabuboring ka, yun na. Sa kanila ko din nalaman yun. Kasaya po na yung nasaya. Kasaya naman may lungkot. So parang ano no, yung... Parang nararamdaman kita. Parang nararamdaman mga kaibigan. Oo, kasi diba,
nandyan na eh, parang family kasi yung guringan natin. Nandun yung time na siguro minsan di ba dati parang naiingayan kayo sa akin, parang ah kulit naman dito paulit-ulit. Ganun kasi yung mga nanay. Pupulitin kayo paulit-ulit hanggang sa may tutak sa isip yung mga bagay-bagay which is ikakabuti ninyo yun. Diba, pansinin natin yung mga nanay natin, everyday, ginigising ka ng maaga, para sa'yo yun. Everyday, tinuturuan kang magtrabaho sa bahay, para sa'yo yun. Hindi para sa kanila. Para pagdating mo, paglabas ng bahay ninyo, dala-dala mo yung mga bagay na itinuro sa loob ng bahay. At yun po yung ginagawa ko dito sa bahay na po. Hindi ko po kayo hinahayaan, di ba, na maging tamad. Tuturuan ko kayo ng mga bagay-bagay kung saan ako natuto. So maraming salamat, RD Rain. So dito naman tayo kay RD Alger. So ang tanong, same question, bibigyan mo ba ng pagkakataon ng reload 5.5 na muli pumasok sa buhay mo? Or hindi na? Ayun. Ulitin ko po nga ang tanong. Bibigyan mo ba muli ng pagkakataon ang reload 5.5 na pumasok sa buhay mo? Or magkukontinuous ka na sa buhay na kung anong meron ka ngayon nang wala ang reload? Gusto po sana bumalik sa reload 5.5. Pinahintay ko lang po yung sagot ng reload. Papapalik ito po. Pero babalik po, babalik ako. Gusto ko po yung pasok sa buhay ko yung reload 5.5. At gusto ko makasama ulit kayo at mawala ko sa'yo at pakita ko sino ka sa mga mahal na tao. Pakita natin kung sino tayo. Anton! Wala na! Salamat, Algen. Sa napakagandang tanong sa'yo. Ay sagot mo, tatalong ko. Pero para sa'yo, ano ba ang reload? Masaya, para tinurin ko na rin siyang pamilya. Kapag lumuboring ako sa bahay na pinapunta niyo, dito ko na po yung linalabas ko siya. May mga natutunan ka ba dito sa reload 5.5? Oo, yung pinag-stop. Doon sa saya na sinasabi mo, may ibang napulot ka bang araw? Umigat. Yes, ulitin ko. Bukod doon sa saya na nakuha mo sa reload 5.5, ano yung mga bagay na natutunan mo sa loob ng bahay ni Oliver? Eh, natutunan ko po at parang masaya. Parang ganoon din po sa amin masaya. Inaharap ako ng mga patid ko. Sila inaharap nila ako. Dito, hindi din nila ako naharap. Sila inaharap. At kapag... Natutunan. Ano yung mga natutunan mo? Ay, natutunan. Bukod doon sa saya. Dito na rin na ano na... Dito ka nga inspiration, di ba? Dito ano yung mga natutunan mo? Pangaral! Yes! Sabay kasi dito nga pagbutas. Dito nga pagbutas. Dito nga pagbutas ng botche. So, yun na yun! Maraming salamat, RD. Dito naman tayo kay RD, ano? Ivan. So, RD Ivan, ano yung mga tanong? Kung isisingit po, kung bibigyan ka ng pagkakataon na muling isingit ang reload 5.5 sa buhay mo, ibibigay mo ba yung pagkakataon na yun? Or, magkukontinuous ka na sa buhay na kung anong meron ka ngayon? Sabi mo na. Magkukontinuous na lang kami. Pero ano, pero hindi ibig sabihin na ano, ayaw ko kayo kasama. Itutuloy ko yung nasimulan ko. Kasi yan, sayang din, sayang yung bago. Hirap ni. Pero ano, masaya kayo kasama. Masaya kayo kasama. Kabanding. Travel. Ayun lang. Siyempre, kung saan naman tayo masaya, doon tayo, di ba? Ayun, nasimulan na natin. Maraming salamat. Ivan, hindi na po sa wahan ka naman natin. Kasi ganito yan. Ayan, so, maraming salamat, Ivan. So, ang sabot ni Ivan is,
magkukontinue siya sa buhay na kung anong meron siya ngayon. Without reload 5.5. Pero syempre, diba, sabi nga niya, hindi dahil sa hindi niya tayo mahal, kundi mayroon na siyang nasimulan muli. At yung nasimulan na yun, gusto niyang i-continuous kasi yun ang kanyang pangarap. Pero syempre, diba, pangarap ng kaibigan natin, kailangan po natin suportahan at maging masaya po tayo sa bawat desisyon ng mga taong minamahal po natin. So maraming salamat. Ito naman tayo guys kay RD Gio. Pero syempre, ito ng same question. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na muling isingit sa buhay mo ang reload 5.5, ibibigay mo ba yung pagkakataon na yun? Or magkukontinuous ka na sa buhay na kung anong meron ka ngayon? Syempre, Ningel, dadiretsihin ko na yung sa inyo dati, di ba? Tagal ko nang inaantay ito. Pangarap ko makabalik ulit sa reload 5.5. Siyempre, sobrang na-miss ko si Mie, mga kasama ko. Sobrang na-miss ko talaga, mga TikTok sila, di ba? Kaya, masano dito, kesa sa meron ako ngayon. Hindi nyo... Ha? Ano? Magtaong dito? Dito na ako ulit, babalik na ako sa... Saan ako nang galing, di ba? Bumalik ka sa lahat mong gusto, hindi yung ano, napipilitan ka lang. So, kasama masaya ka sa hindi masaya. Ayan, babalik po. Yes. Yes, tuloy. Sakaling ano, sakaling may chance pang mabalik ako dito. May chance na. Kasi ano eh, dito ako sumasay eh. Malungkot kasi sa bahay. Kaya, kumbaga, ito yung reload na yung gamot ko. So, parang kami yung ano, kapag may sakit ka, nandito yung gamot mo. Dito yung sa dito yung gamot ko. Ito yung solution. Maraming salamat. Doon naman tayo kay RDJM. So RDJM, same plus 5. Kung pababalikin ka sa reload 5.5, muli mo ba kaming isisingit sa buhay mo? Or continuous mo na yung buhay na kung anong meron ka doon? Yes, mommy. Ano yes? Yes. Anong yes doon? Babalik. Kung tatanggapin niyo po po ako ito. Chance ako. Go. Babalik. Bakit? Dahil dito ko lang na... Tuloy mo ba? So, bigyan mo nga po ng isang ano, isang dahilan. Nag-usap lang kasi yung banding-banding natin mo. Bakit gusto mong bumalik sa sarili? Sige pa. Gusto ko na kaya yung makasawa ka like me. Bukod doon. Ano pang mga... May mas mabigat bang dahilan kung bakit gusto mong bumalik? Or, ano ba yung nakuha mong aral sa reload na hindi mo nakuha sa labas? Kaya gusto mong bumalik. Kung baga kanyari, yung mga bandingan natin. Or may... Ano, boring ka lang sa bahay mo? Mamino po, boring. Okay. Ready? Thank you! Nalaman natin sa book ni JM. So, di ba, gusto niyang bumalik sa reload 5.5.
So, doon naman tayo kay Miken. Thank you, Miken. Alam mo yung champion! Champion, Emma! Go! Go! Okay. Ayan, so, tatanungin naman natin si Miken. Para hindi naman po siya sumama ng loob. Ay! Ay, guys! Arlie Miken, kung bibigyan ka ng pagkakataon na bumalik sa Reload 5.5, aalagaan mo na ba kung may sakit pa? Ay! Hello? Hello? Yes, yes, yes! Yes, yes! Yan! Mikael, hindi na siya kumain. Ibibigay mo ba yung pagkakataon na yun? Or, mag-continuous ka sa kung ano yung nasimulan ko na ngayon? Kung magbibigyan po ako ng pagkakataon na mabalik dito sa Reload 5.5, hindi ko na po sasayangin, siyempre. Uy! Mahal ka ta! Saka yung mga, marami rin po ako natutunan dito. Tulad ng pagsasayaw, pagkilos sa bahay, ganun. Pasok siya. Marami ako natutunan dito. Ano? Sayaw. Sayaw, tsaka... Sayaw. Minus plato. Minus sa bahay. Maging labandera. Di ka nagkatuma. Pwede. Pwede, pwede. Car wash. Ano yung tanong mo? Nasaan pa ba kayo? Yun, kung mag-optimist ka ba sa buhay na kung anong meron ka ngayon or papasok ko ulit sa Reload 5.5. Babalik. Yes! Yes! Kasi yun, dito ko natutunan marami nang natutunan dito sa mayaw. Kinunan sa yun na yun, eh. Yun na yun, ano? So, nalaman natin, guys, yung mga kasagutan nila kung ibibigay pa nila yung pagkakataon na muli maging isang Reload 5.5 or mag-continue sa sila sa kanilang mga buhay. So, merong gustong mag-continuous at syempre, may meron din gustong mag-stay sa buhay na kung anong meron sila ngayon. So, yun, decision ng bawat isa, irerespeto po natin. So, guys, no, sa pagpasok kasi ng isang grupo, hindi lang basta papasok ka, masaya. Hindi po ganun. Kailangan meron kang goal, bakit ka pumasok sa grupo na to. Or dapat, sa bawat pinapasukan nating mga grupo, hindi lang basta masaya. Tanungin mo yung sarili mo, may natututunan ba ako dito mabuti o wala? Meron. Or masaya lang ba? Meron. Dapat kailangan isipin mo, yung mga bagay na pinapasukan kasi natin, hindi basta masaya, go ka, no? Kailangan tingnan mo yung mga tao na nakakasama mo kung yun ba is nakaka-influensya ba ng mabuti sa'yo or nakaka-bad influence. Dapat titingnan nyo yung mga bagay-bagay na yon. Kasi sa edad nyo ng mga ganyan, mga bata pa kayo, kasi pagdating sa mga ganyan, puro enjoyment. Ah, masaya doon, tara doon. Hindi po ganun. Titignan mo yung grupo na papasukan mo, kung may mga bisyo ba, yung mga kasama mo. Or, yung nag-handle ba sa'yo is, parang something, may narating na ba siya? Kasi, di ba? Or yung mga tao na dinidikitan natin, kailangan dumikit ka sa taong may narating na. Kasi siya naka-experience ng mga bagay na ikadadown ng ibang tao. Nakukuha niyo po yung point, no? Didikitan niyo po yung mga tao po na naging successful na yung buhay. Kasi doon tayo makakakuha ng lakas. Para maging katulad din po niya. Huwag tayong didikit sa mga taong negative. Yung mga taong lagi ang sagot is, pangalan nito, yung laging sagot is mga negative. Kailangan doon tayo sa mga positive po yung sagot. Or at least, mahila nila tayo pataas. At makakakuha tayo ng mga magagandang aral sa kanila. Basta huwag niyo kakalimutan kasi sa mga kabataan ngayon, isingit niyo po sa 1 week ang Panginoon. Huwag niyong ubusin lahat sa enjoyment. Magtira kayo ng isang araw.
isang araw, ilang oras, yun yung magiging sandatan nyo, yun yung magiging lakas mo patungo sa pangarap na gusto nyo, yung sa goal nyo sa buhay. Nakukuha natin. So, yun guys, napakinggan natin yung bawat sa loobin ng bawat isa kay RD Niken, kay RD JM, kay RD Carl, kay Gio, Ivan, at kay Algen, at syempre kay Rain. So, maraming salamat sa pagbibigay niyo po ng oras, sa pag-i-invite po ng RD Talks. Tama. So ngayon po, bukod po sa mga tanong ko, ayan, may mga tanong din pala, may mga tanong din ang mga Reload officials sa inyo. Ayan, so... Ano po, papanoorin natin. Panoorin natin guys, pasok! So ayun na nga guys, nandito na kami at kasama na namin ang mga dating member ng Reload 5.5. Eh ngayon may mga inihanda kaming katanungan para sa kanila. At ako na ang una magtatanong. Ang tatanungin ko ay si RD Rain. So RD Rain, ang tatanong ko sa'yo, ano yung pinaka na-miss mo na bonding na kasama kami? Laksa mo ba? Alam ko yung nasa ano tayo nun eh, Baguio. Hindi, di pa kami kasama nun, nasa Baguio. yung kasama lang kami. Ano yung masasaya yung bonding na kasama kami? Pinaka-memorable sa'yo? Lahat. Anong lahat? Hindi, ano nga yung pinaka yun? Siyempre, yung una si Mi, una kong na-miss dito. Uy. Bago kayo. Sabi ko kami! Hindi. Ano yun? Sige, sige. Sige po yung reload kung wala si Mi. Alam mo, meron pa si Mi! Ano ba yung pangalan? May ginig si Mi. Basta yun. Basta yun. Ayun na daw yun! Next! Next, yung magtatanong. So, ang paano tatanong guys ay si RD Dave? So guys, tatanungin ko ay si RD Carl. Ang tatanong ko ay RD Carl is, ano yung mga na-realize mo nung nawala ka sa Rido? Na-realize ko na... Laksa mo! Na ano? Program. Namiss ko hindi kami kasama kasi may... Na-realize ko na mali talaga. Ano ba yung mali? Sa mga bagay, ito masasabi ko. Kung ayaw niyang magsisi sa uli, huwag niya lang gawin yung mali. Tama. Next. Langit lang. So, tapos na kayo. So, ang pangatong tatanong ay si RD Clarence. Yun lang, let's go. Ayun, ang tatanungin ko ay si RD JN. Kung mababalik ka talaga sa Reload 5.5, ano yung mga gusto mong gawin na hindi mo pa nagawa noon? Sumayaw. Hindi kami naniniwala! So yun nga guys, natapos tayo sa katanungan ni RD Clarence. And ngayon, ano pa inaantay natin? Pakinggan naman natin kung ano yung tatanong ni RD CC. So ang tatanungin ko ay si RD Ivan. So ganito yung tanong ko sa'yo. Anong pagkakaiba sa social media tapos sa totoong buhay? Pinagkakaiba sa social media sa totoong buhay? Yes. Sa social media, wala na. Hindi kasi parang wala eh. Pares na. Kung sa social media, yun or sa personal. Oo, ayun yun. Mali. Kasi sa social media, sa show. Out!
Chill lang. Ano ba sa'yo? Chill lang. Hindi, may tatanong na lang yun. Hindi. Muna. Mag-ingay. Tapos na doon. Okay, natapos tayo kay RD Season. Subukan naman natin si RD Gerard. Ayan. Ang tatanungin ko ay si Reload RD Weekend. Si RD Weekend. Anong sakit? Anong sakit? Pinaka hindi mo makalimutan na nagawa sa kasama ang Reload 5.5 at Sing. Pag-guest ni, magsiyaw-siyaw sa ibang lugar! Welcome! Ano yung sagot niya? Medyo malalim! Ito pala. Diyan pala ka. So, nung nawala ka sa Reload 5.5, ano yung pinagkakabalaan mo ngayon? Yun! Pinagkakabalaan yung ginawa ko? Ano yung ginawa mo nung wala ka dito sa Reload? Bong tina. Okay, ayun. Ginawa ko lang sa Reload at kumawas lang ako sa paglalaro ng basketball. Basketball at parang pagkating trophy. Let's go, Philippine! Wala na, tapos na ta. Tinanong niya na kay Arden. So, ina nga guys, natapos tayo sa tanungan ni Ardy Allen. Pagbigyan naman natin magtanong si Ardy Mark. Let's go! Tatanungin ko si Ardy Gio. Uy! Ardy Gio, tatanungin ko sa'yo. Ano lang yung status mo sa buhay nung nawala ka sa Reload? Ano? Uwe! Ulog! Basketball! Tapos, aral! Ayun lang! Hindi ko makakuha ng trophy. GF! GF! Bigyan ng top 5! Away! Suntok! Ayun lang! Okay na yan, ako kung endless na yan. Okay, natapos tayo doon. And ngayon, may tatanong ulit ako. May sound tatanungin sa Reload 5.5. Wow! Isa lang yan. Ang tatanungin ko ay si RD Alden. RD Alden. Natatanong ko sa'yo. Bakit lagi ka naka-babesta tapos lagi ka may debotol? Yes! Tapos nakakalimutan siya sa atin, may babesta siya, may grasya. Hindi na tayo nagagawang kickchat, di ba? Isa pa ito siya tayo, wala sa mahala. Babesta pa naman si Ardy Ardy ngayon. Hindi, ano masasabi mo? Masasabi ko lang sa inyo. Sabi niyo at mag-post ako ng mag-post sa drill set, dadami rin yung mga likes. Hindi, kanina ko ginagalan lahat ng mga ano mo.
promise, ako din na nagagaling lahat ng mga... Dahil doon sa nagpo-pause ako ng thrills kick, okay, mm-hmm. Betsy nga siyempre ako kaya ko paano padabihin to. At simulahin, may nakakilala sa akin, isang bakla at Tagalog siya, Batangas. Bali na tayo. Ayun naman pala! Kamay-kamay natin pala, baka na tiyo man, ang nag-iisang Real of My Boy Band! Di pa tapos ang sabi niya ako, pwede niya daw malagaan. Pwede naman, pero at hindi niya ako napupuntahan sa bahay at hindi ko siya nakakasama. At pinapadala niya lang ako ng pera at matulungan ako. Yun, nakabili ako ng mga gamit ko, nakabili ako ng iPhone 8. Oh, buti sa akin yung biligay niya, Mi. Nandito pa rin. Uy! Hey! Nandito galing! Dumating kasi siya punto na natin. Kayo, ako pa itatanong ako. Hindi, wala kayo. At yun guys, napakinggan natin yung mga katanungan at kasagutan ng bawat isa. Pero guys, huwag niyong kakalimutan, life is a full of choices. Choice mo maging mabuting tao, choice mo maging masamang tao. Pero lagi mong tatandaan, lagi mong pipiliin ang isang maging mabuting tao. At dito na nagtatapos ang episode 2 ng RD Talks! So maraming salamat po guys sa lahat ng mga nanood sa episode 2 po ng RD Talks. So, sa lahat ng mga nag-share, maraming salamat. At sa mga susuporta pa sa Reload 5.5, maraming salamat. Shoutout pala kay Jel Kami Villegas Rosales. Hello! Shoutout nga po pala kay Charlie Talks. Shoutout nga po pala kay Cedric Bulao. Shoutout sa'yo, Elaine. Shoutout kay Pasto. Shoutout kay Jim Margaida. Shoutout nga pala kay Aina Pascual. Shoutout nga pala kay Ramirez Salamero. Shoutout nga pala kay Alexa Santos. And shoutout nga pala kay Francis Sanjimina. And shoutout nga pala kay Aislinn Florentino. Shoutout nga pala kay Gerald Rivera Alcaide. Ay, sorry! Shoutout nga pala kay Gerald Rivera Alcaide. Shoutout nga pala kay Yumi. Shoutout nga pala kay Crisadine Castillo. Shoutout nga po pala kay John Michael Nasumay. Shoutout nga po pala kay April Jane Agustin. Shoutout sila Jared Chahay, Dundray. So yun, maraming salamat guys sa lahat ng mga Reload 5.5 fans! Bye-bye!